Yo, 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 what is up guys? Welcome back to my channel, AvenueBoy Vlogs. Guys, kailangan kong mag-sorry sa inyo kasi na-late itong video na to. Sobrang busy kasi ngayong November and December. Alam niyo naman malapit mag-Christmas. Pero tama na yung excuses. Ang gagawin natin ngayong araw ay i-announce natin ng dalawang winners sa ating free helmet giveaway contest. So maya-maya aakyat tayo dun sa kwarto. Bubuksan natin yung laptop and then kukuha tayo ng random picker. At iikot natin ng wheels kung sino ang mananalo. So dalawa ang magiging winners at i-announce natin ngayon. So makikita nyo mamaya kung sino yung mananalo. Alright guys, bago natin simulan itong pag-announce ng winners natin, shoutouts muna sa lahat ng sumuporta sa channel, sa lahat ng sumali sa inyo guys. Salamat. Wala na akong masabi. Manood lang kayo ng videos natin at sumubaybay lang sa aking channel dahil baka in the near future magkaroon ulit tayo ng ganitong pag-giveaway. Baka ibang motorcycle gear naman. So ayun. And then shoutouts pala sa Pinoy UK riders. Wala mo na kaming ride ngayon kasi winter, medyo malamig talaga. Shoutouts din sa Fast Boy, si Justin, si Jet, si Marvin, si Cesar. Ayan guys, kasi sila yung mga lagi kong nakakasamang mag-ride dito kasi magkakalapit lang kami. Mga boys, ride now! Anyway guys, ayun, punta na tayo sa taas at i-announce na natin yung winners. Yeah! What is up guys? So eto na, nandito na ako sa harap ng aking laptop at naka-open na tong wheel of names natin. So lahat ng nag-comment at lahat ng sumali sa ating free helmet giveaway contest, lahat ng pangalan nyo nandito na. So wala na kung ano-ano pa, tara. Start na natin yung pag-spin and makikita nyo kung sino mananalo. So ready na ba kayo guys? So here comes the first winner of a first helmet. Ooh! Right. So Mr. Mark Lara, congratulations sa iyo. Ikaw ang ating first winner. So nandito na yung ballpen ko. Susulat natin kung sino. Mr. Mark Lara. There we go. So tanggalin na natin yung pangalan niya doon. And ito na guys, second winner of our second helmet. Here we go. Spinning, umiikot. Oh, yes sir! Mr. TJ Begnaen. Ang ating second winner, Mr. TJ Begnaen. So, congratulations sa iyo, sir! Yes, sir! Ikaw ang ating second winner ng ating free helmet giveaway. So, that's it, guys. Tapos na tayo. Tawag nito. Ayun. So, magko-comment ako sa mga comments nyo sa video ko para ipaalam na kayo ang nanalo. Alright? Tapos, i-release ko tong video na to para mapanood nyo. Anyway guys, that's it. Hopefully, supportahan nyo pa tong channel ko. Of course, nakasubscribe na kayo. So, share nyo na lang, panoorin yung mga videos ko. And malay natin, in the near future, magkaroon ulit tayo ng ganitong giveaways. So, iba naman, ibang gears naman sa pagmumotor ang mapapanalunan, ang ipapamigay natin. So, ayun guys. That's it. Merry Christmas sa inyo. Consider that as my Christmas gift to you guys. So, congratulations sa inyo, Mr. Mark Lara and TJ Begnaen. Here we are, guys. AvenueBoy out.